May nagluluto, ako lang. Ako na sinagporta. 15. May nagluluto po. Ano? Plastic sila. Hindi. Magawa na lang sa ibabaw. Maluya talaga. Araw mo magluluto. Bumuguluto ka sana. Kasi na nagsundan niya. Hindi pa naman pa ano. Siyempre. Ang mga whisky po, pwede mo sila. Oo. Uring man. Oo. Tawa lang ng cellphone. Gusto nila ng cellphone. Doon kita sa cellphone. 62. 60? 15 lang. 20. Lante. Luto. Ako lang. Na? Kasi dinipila pa rin sa pagpapagod pa ng abon din ito. Pagka-arga, nag-boundary ka pa. Ha? Iyo. Pag-arga yan. Iyo. Apa nga? Panggamit. Minsan ka na? Ha? Minsan ka? Nagkapawang na pa ng kaawal. Duwang bato.
October. Kaya ini malaog sa kanila mga sa info ko na sila sa app.
Ay, naku, ito. So, yan. Yung module mo, ano na tayo mo nag-iba? Pag-iba mo naman yan. Kasi ako ka ang kasal sa iyong gibo. Gibo ka na ah. Kaya kasi tama ka ang cellphone. 55. Yung ano lang po. Ano na? Bakit kasi? Pero po sila. Ano tayo dito? Walo. Hindi ako. Hindi mo kaya naman rin. Ay, may sabihin sa Robile na niya. Hindi naman napatinta na ikaw sa mga service. Hindi mo man rin. Ayan. Ayan. So, sabi niya, tumbay ko kapang.
Ang pagpa-first year, wala eh. So, depende sa anong tapos ng banda o ano pag pag color is black and white ito. Pag mga text, pag text ito, pag short, uh, red, pag pato. Baka natago din ako. Alam mo yan, baka tingin ako. Ang ano talaga, one by one ang tumay sa mga steps. Hindi ka pagtutuloy ka pag yes, apat na ako. Ano mo yan mo? Okay? Okay na. Good morning. Hey, Sai. Makarana, garo nga, di kami timado man. Grabe. Suspended na. Muna ako sa computer shop, na nakaprint ako na tulong, pinag-theory.
Angel. Gusto ko nga yung ako din sa ano, may-ari ng building. Ganyan. Kaya alam mo, yung feeling. Ano na. Kaya nga eh. Kasi inaabot mag-aabot na ito kaya. 11. 10 na ngayon. Halunan ko. Magandang halunan ko. Gato, nakakot. Kaya naman ni Puto. Dahil makauwi ako. Mas lumalala ako ka. Planet yan. Grabe. Thank you. Sabi ni, ano, nabasa ko ngayon sa chat. Ito si Lobo, si Sandra. Next week ata ako punta sa Labang Saturday. Tapos, hindi ko sabi ka pag sa schedule lang. Tinarang ka ako na yun. Atayin niya ako. May mori ko mayata. Royal na ito doon. Kaya ako lang siya may sila na ako kay mori ko ako. Kapalitig. O, di napapahamak siya. Di ba? Sabi ko, may favor ko doon si Lord na ta. May mga tao nagmamalasakit sa to. Kaya man dito tigayaan na papatubo. Ganyan ba ang maganda naman. Buda, nararamdaman tama maganda sa puso ka din. Ako naman ako nang susunod. Tulis lang. Ang magabat, ay ano, ay magabat po. Maraming may sabi. Ay, malagabat ang puso ko sa isa. Orok ko. Pero naman sa hit nga na eh. Iyon talaga. Baka iba natin nagkakuan. Dahil araw mo kunata sa NCM makitandem. Ano sa baga yung green and green pala. So, sinalihan ko na nakali kami. Tapos, narin ito pang NBA. Tapos mo yan, ako naman si Jubilin. Karo sa huna ako dito ng simatasin. Tapos sabi, iyo, primero. Para dahil nag-aagli sa mga board. Ay, mata, sila diba? Yun naman niya ang degree na. Wala na siya. Lalo ngayon na may saklang katuan. Kaya nga eh. Yung nga na, bigat na sa nangyari ko ngayon. Kaya, nabulong ang ginagawa ng iba. Pero hindi, dahil ka muna ako sa iba. Ayun yung alas ni Sora. Kaya ko na dahil nagkasipistry na niya. Pero may sisimorin ko. Sa araw niya. Dahil matiwalaan. Aday. Kaya mo siya nagkasipistry na niya. Hindi
Tingnan mo po dati. Kunin mo po yung pangkat ng papel. Masaya ba? Sa ibang sinabi. Pag naguraw-uraw, pwede mo mag-ano ng flavor. Para may makasugod na ba? Naguraw-uraw niya ako kung ano ka na ano taon. Pwede kayo bukas. Wala ako na nangyaya. I-chat ko baga, nag-reply, may padang pambayad niya ako, 2 bulan ang ano, mukhang 2 bulan niya ako niya. Kaya tanong niya ako ang pagka sa barangay. Hindi ko mag-reply naman sa chat niya. Nabasa ako. Malagay na, magkipon ko na. Dahil naman nagkali na pagkamaan. Kaya nakikiano na naman doon sa hindi ko na eh. Baka doon na sa tiyanan. Ang pinahali dahil doon na sa maguro. Pinahali doon sa tiyanan. Naloko-loko na sa buhay. Dahil naman sa pero maging buhay. Oo. Naghahanap ako sa iwang pag-iinain ko. Dahulog pa ang pit. Hindi man makaisang ko dahil lao. Alam mo, pero yung gamit sa cellphone ko, dahil ko nake, dahil na ako sa ano, makinig ko. Kaya ako i-press ko na ito. Dahulog. Siguro makikita. Yung design. Ang dalhin. Maski pa magharapin na sila, mag-aaral sila ba wala naman talaga. Wala naman. Oo, inataaran ko na. Dahil pa, alam naman ito, tama yung nga nito dahil iba.
Abo man na Sir Moises. Oo. Maabot na po ito sa taon na ako. Mostly ayan, nag-aabot ang mga alas 3:30. Baka mga 3 o'clock. Depende kung mas napaaga, kung dahil inagihan, minsan unto. Araw baka man para pareho. Pero pag ako sila inagihan na France nila, yan, unto na. I-try, apudan na lang po. Apudan na ako. Iyo, apudan na lang po bago magbuhan. Muli nga, naggalok ako. Aralo yun ang kapanto may sumabag ako sa kapanto na ayan na Islahis. Iyo ba yung pinaka-una-unang kayo na rin. Nabuhay mga hapon, kung pera ang lamang ng bonso na yun. Member price, dahil kung ito big price ang Islahis. Oo. Bago naman siya aktibo, sa nagit niya na ang lumang kayo, ganito. Dahil, Robert, pareho kami. Saka, rin ako, Robert, na ibahan niya na kami sa Bicol. I-downline kami sa IATE. Pagkabot ng oras, iningkom ni Robert sa iya, sa iba. Kami dyan sa iba, ayun. Siyang ikot. Oo, ito na ina. Ano ba dito sa ito? So, dahil ako nag-istorya rin din. Ako pa rin nag-aalabigyan ako. Dahil na ako na. Sa iyan. Ito ko na. Dahil ako rin sa relax lang. Dahil ako rin dahil naman, araw talaga nagpaniba. Buta, hapa ba na sana? Mas may mo yung kaante. Pag ano na si doktora, magpaligyan mo yan dyan. Sa dati nag-direct si doktora, nahurog pa rin yan dyan. Kaya nga-review rin ang sinta. Kaya ba iyo si doktora kung kaya niya ako. So, primero, pag nag-iisip si doktora, kaya sa mga city, tapos madawin sa doktor mga bahay, ay saan, nag-check up, libre. Siya kayaan. Kaya, kumbaga, so, matami ko. Dahil ko lang po ara. Ano ba yun? Bako man, ano tawag dito? Nagiging buki. Sina-expira niya na kay ano? Yun na nag-ano kayo today. So, invento. Yun ko sa nag-ano. Yan sila sa factory. Pero siyempre, yung bunso niya dati, nag-talk na baga ito. Ito mo pa ni Sarah. Baka yung gibo na ano, di ba? Marami sa iyo. Mas maray na, sa sigurado na kita na maluto. Nasubukan na ito sa pinagirito.
Parang sa galit sabi ko, papaprint na ako. Ayun po. Sige po, basta po ulit. Ano cellphone mo tayo? Iyo, ano yan, nagpuprint ka po yun lang. So sa messenger, pwede ka ito po. O messenger na lang. Sa messenger na lang. Sige po, para mas madali. Ano po kayo sa messenger? Yun ito. Ano ba lang? Yun. Buti nga, di na Facebook na, di na, di na sir. Kaya ako, respect sila ako. Yung para dati tungkol sa bakuna. Respect ako ng Facebook. Ganun ko, Pero na-strike? Kasi ako makapost ng mga photo. Ano? Magkakain ka pala kuya kay ano? Primero kayo natulong aldaw. Tapos gini kong karong tima. Dahil ako May reset kita mo niyan na January. Sa internet, mag-block out kita. Kasi bago na ang mga kakitundo. Iba na ang mga kukaw. Wala lang sila na sa nila. Start. Ulit na lagi kong boso ta. Pero nandun na depato. Tapos ayaw mo nagsisenti mo dito sa speaker. Basta sa bando niyo, turog na siya. Lagi doon ko sa Ang dalawang ito mo dyan kayo. Dahil nag-ispira tayo namin. San Roque ba? May iba ka na na. Kaya ko nasisita. So, ano ko lang po yan? Computer ko. So, pinutol ko so, wifi may tama, ano kami. So, messenger ko, dahil ko naman na, na-log out. Ano na ito? Dahil mo na lang sa messenger mo. Oo, tapos, paano ito ma-hotspot ko sa cellphone? Dahil, paano ko sa IT, dahil mo na naka-anto sa IT niya. Ano ako IT. Paano ko na niya ako ito ma-log out? Ewan ko, ito tulang ko na niya, ako talagang ko naman.
gusto ko kaya hotspot lang mag sa ano. Ang computer kaya, kaya po ang ano, wala mang baga ang dahil man ang receiver kang wifi, bawang ka laptop igwa, napakal ka kang ito niya. Ano ba ka lang kuya? Sige daw bro. Wifi dongle pala, aro very ito ka. USB mo sa na. Wala ka dala sa. So diyan sa kadaling baga kang 7-Eleven sa taon. Gusto na natinda-tinda na yun. Ano kayo sura ka? Ay, receiver kaya ano daw po. Pura mo na daw. Yung sa sabi mo, ang sabi na. Hindi Hindi kayo sa brando eh. kaya lang, pag-dahil ko na balik, sabi. Bumakal ka sa Shopee baga. May napakal ako sa legitimate na tindahan. Halimbawa, anong brand kang Computer. hindi, itong bakal mo, halimbawa, ito yun eh, pipiling. May tindahan sa Shopee, doon ka bumakal, hindi ka magpapatakaw. So may Pero baga brand mga yan. brand tindahan mismo nila, di mga pagbabakan, sa madali ka ulo. Pero pag may item kaya ako napigbabalik sa Shopee ko sa Lazada, hindi na ako customer sa seller. May na-direct ako sa Lazada o sa Shopee. May mga seller mismo na din nagkipag-program. Yung mali. Ang hindi ko, ina-direct ako. Parang dapat sa bakal ko. Ina-direct ako sa, i-picture ko sa na puro araw kayo. Kasi may waron siguro ngayon. Kaya 1 month. Mahal ang dyan ko yan. Ito yan naggalo kung araw ka. Pag sinaksak man sa computer, inaano Sino na. sa sana ka kuya ang receiver? Ay, kaya naglo na. Ang Dahil na pala kung wifi, dahil. Oo. Dahil ang gusto ko, i-hotspot ko lang baga. Eh, pwede hanapon niya yan na hotspot sa cellphone. Basta bumakal kayo niya. Pero kung pwede mo. Pwede magreto, may receiver lang. Kaya Oo, hotspot ko. 300. Mga 300 ang kasi ba? 350. Secret man lang. Ay, na-spin man siya lang. Ilang barato kaya? Ining na. Kaya pala naman, sabi niya, dahil nakadaso, nakaset, setting. Pinakabarato kayo. Yan ang bilbiling. Hindi pa naman yun. Kaya, Pero ano yan? Pang computer lang. laptop. Minsan kaya ang laptop, minsan may di pa rin dyan ang wifi receiver ko. May napagmamakal sa akin. Pero kung mga bagong laptop, automatic may receiver ng wifi. Huwag ka Hindi nung na talagang computer. Dahil computer, may nakakala na ako ulit. Ano, 50 pa. dapat talaga mahal sa computer bago. Tapos mga yun sa ang maganda nga may mga ticket na Bago nagpapakarakan. ko yan, din ako sa ano, sa city mall, sa baba na. Oo. Hindi bisa pagod. Oo, pagod. Ano Nagpakal ko. ang talagang computer mo makakal mo 60. 60,000 ba? Minsan makapakal kang Para, ano naman sa mo niya, pero bako siyang so, gamit na, nag-ano lang naman ako. wala doon ako. Yan ang kumakal ko lang mga ticket. Bako yan ang gamit na gamit. Dahil nagkat kan magpakal ka. Kasi yung ano Tulog ko, lang ka na kayo. muli ko, Epson, so printer ko ko yan. Oo. Epson ito. Yung pati ang printer ko, ganito, magano ko kay Wi-Fi. Ayun. Xerox ito na rin. So, dito ang kailangan. Ang kuya mo madana gusto mo ilag out so Iyo, gusto ko ito i-log out. so Facebook naman. Oo. Kalimutan kong i-log out kaya. Kaya madamas kasi sa dami ng bukas ka, gano'n katiwang-wang. Yeah. Parang ako nung pagkasutugan kong computer technician, kasi rin ngayon sa duwag din ako dito. That's why, dili, katawag naman siya,
Kaya dati ako kami computer sa nag-ipon ko kami Iba ang mga sa Manila. interest ko pa doon. Diba nga ba kumbaga? Yeah. Mas mga sigurado na yung kita tayo. Ako talaga pa. Ako lang pala. Tapos yan na nag-asimbol, kabos, Ano yun ang makakatipid ka lang pag-asigil mo. Kinsakan siya ng mga bagong branding. Itong gantil ito sinakan mo 60,000. Pag inasibol ng computer, siguro, bagat mo sa mga yung nga rin, sabi sa ko, 50,000. ano yan po? Sayang, lalo nung yan, basta nag-ako niya, may susubit Ang iyong career representative, bayaran Pero talaga ako sa mga Tapos sabi ko tarang ko kung ano ang mabakalang kung ano, diba? Mga sulated. Kaya tagaharap ko sa ano. Sabi ko niya ako. Ano yan ko kamuan? Ano yan ko na? Ano yan dapat ako na sa'yo na. Ako niya ko dahil nakatay, kaya nakita ko ng iba. Sorry mo. kung talaga yung gawin mo talaga. Grades. Tapos, Ay, pa rin, bumakal ka ng Dati pa ano, habang nag-eskwela siya, nung pinatapos siya sa Laguna kaya. Tapos nag-eskwela siya sa education. tapos mo. Kasi nag-exam. Info. Dapat ba secretary sa meron? Kaya ito nag-review kasi yung mga one take lang. Dahil ito ano, may mga tao na talagang gifted a day. Pwede nga naman. Kaya pag siya nagpapala-review, ang alam niya, pinaintindihan niya na, Tulo ang tugang ko na parang may sarap ng Diyos ko, apoy, sabong, magsarap ako. Ay, hindi na daran. Lapak talaga niya ako, sabong na tuto ng sabong. iyan na ano ko niya, tinakot pa ko niyan, mga iba sa cellphone. Ano yun sa bade? Basta sige ko lang patalo sa messenger, Kawawa. sa Facebook, nakapatalo sa napulog ako. May fluid yung kanta. Kaya, di ka. Balik na sa style ko. Meron tayo kan 5 piso, 10 piso, isa na yung tata. Ang tingga, isinok ko siya. Balik na ko. Marami pa rin naman. Ipalinig ko sa Manila. Ang kanina, nagpalig. Hindi mo naglaot. Ipalinig me. Inugas mo kami kan bagito na ako. Ay, talaga. Wala. 180. Baka niya sila na nila. Tampak na sa kaya ni the first life. Pinilit siya.
Ano ba daw? Apa? Ano ba daw kay Garcia? Hindi siya magpalita kahit sa table rate. Dito na ako. Eh, bakit mo ang kalit eh? Ayun, pala nila eh. Diba yung grabe yung ano? Uy! Ito na, ganun. Dali, bukas sa farm ko. Bukas sa gabi. Butang na ito. Kamatid ba?
Kaya ang sarap baga matuwa. College lang sa DUTC. Ano So, dito? ibang bagang ibang kurso doon na nalaugan. Kaya ang food technology ka. Ano Naka yan? Technology? food technology. Ay, food technology. Nakapagbaga yan sa DUST. Yan, pag nakapagap ka ba sa DUST para makuha mo to scholarship mo. Eh, buwan, ang kurso mo, science-oriented, science-related na kurso. Kung gabos na kurso, pwede mo ba ako? Oh, yeah. So, para maano mo, para ma-acquire ay magamit mo sa scholarship. Nga, sa option, Madami tuition. may ano ba, sayang kang stop dito tao. Magagamit mo sa Iyo, sa bagay. scholarship. Wala ko lang sa UST. Ako na, pero dapat magkuha kang kurso kapag niya science related. May mga establishment ng kurso. Ako nga namin kaya science related na kurso. Tapos sa engineering, lao. Tapos sa engineering na kurso. Amo man. Ayan, ano gusto niya ko sa... Hindi ako sa ako. Okay, man. Sa likas din. Kuda. So, nag-fix sila kang internship sa BUTC. Kaya niya man na ilag. So, May tanong sa architecture na kurso. Kaya niya man na ilag. Kaya niya man siya naman na ilag sa pila. Dumalag ka na sa mga tao. Ano yan? Ang ano yung dyan, education ka tapos eh. Tapos, Oo, sinusipin mga ano ko yan, tungkol sa dagat, yung mga kurso. Pero ang available man sa natin, yung masanan, for technology. meron man daan yung ano ba yung aqua? Dahil man gari sa covered sa DUST. Dahil sa covered. Ma-enroll ka kahit ang kurso mo ito. Kasi ka matatawang yung scholarship mo. Kaya, so available lang talaga sa technology. Gusto may technology yung ginagamit. Importante ba mag-graduate ng college? Araw sa Wala na, pwede naman yung mag-ano ka rin. basta graduate sa mga college, tapos mo rin ang dito. Okay, pag nag-graduate kami, kumbaga sa atin, may mga, ano yan, may mga armas ka. Kita mga armas ako yan, mga nag-graduate. Kaya high school ako, nag-graduate sa high school. Oh, yeah. Mga mga technical Yun, natutunan mo rin. ako, TESDA, kaya lang, Beto tayo na, Bet! trabaho ko na estado, kaya napagano. Ito kang parang kapag ginot na salta ko sa Manila. Hindi ako gamitan na yun, ako makalaw talaga yung mga Akala pa ng puti na pag-cellphone mo gamit. Hindi ba nga ba ako ng grade dati kang video? Yan yung aking ko ni Wednesday. Oto yan. Iba talaga ang Oto nga, ito face nga. to face talaga. Science oriented. May una pa, okay na niya kung science talaga pa sa... Pero sabi ko, di ikaw, relax ka mo. Di ako ka nagburulos pa, ano. Kaya ako takot mo ako. Marugado. Pero natural naman sa inda. Ada. Dahil ko matalagang teknologo sa araw sa tutunan. Ay kami talaga ng salo. Daiman talaga. Ito bagang kung mga agit kang pamangkin ko. May magagamit ka rin. Kaya, agit kang school ha, pare ng school ba? Kaya naka-college ito. College sa UP sa Manila. Lima ko.
Kang nag-graduate dito. Ako wala Puro sa mga mga pinag-involve. Kaya nga, Kaya lang ano, parang yung rin ako no, boot pa ganun, pero sa magkuha. Okay lang yun. ba, paano? Kaya mag-graduate. Ano? Saka ano, pero wala, hindi product yun. Ayun pala yan. Basta mga matalino karamihan. Kaya nga, Kilala ko. kaya nga kasi bakit, ako po yan kasi may gift ako. May gift ako hardware. Pag may kang isang tao, pwede na sa kanto, may gift ka na. O yan, kasi bangge, karas mo na ako ng post ng mga ulit. Talaga sa kapwa. Sige mo, kaya sa iyo. Sabi ko lang pag may gift ako sa ngayon, may pinalihan ako ni Lord. Sabab, anak ko, o din anak ko, yung sarap mo akin. Dahil ko, dakulong evil spirit sa palibot. Nagpahibi siya. Kasi parang ko to, ano nangyari? Ito ko lang, hindi ako nakakang kumboy. Nagagitda sa iya. Ano dahil yun na natin ko. Pag ako naman ko narana. Klase. Lagi. Ano ko, ay, mag-amay spirit to. Naitin ko. Ito na ko ito. Natakiwan ko na alaman. Naitin niya pa. Ang kulay naman niya ako. May pangalan din. Hindi ko paarap ang mga nangyarami sa Enka. Ano pala nila ang ano, Ikaw nga lang po yan. Mga ano, bisarang Ayun na naman. Wala ka lockdown. ano ba yan? Paano ba yan? Pero try nila ito. May, Pinayin nila ito. hindi na di ba grabe? Wala doon na naman. Ito, nag-intindi na kayo. Sabi, okay, ito. Ay, Jay, Pero mga try nila ito. May sarap dyan. Napit pati sila ito. Kung ano kayo sa China. Nakiling ko, ano ba ang kamot ng kukuan? Tapos, break ko. Pero ito ko nila, hindi sa imang sinasakpan sa kanila. Alam mo ito? Sabi nila, naalala mo parang yun natin. Pero nakakawagin niya ako na. Aram ko ang tawag ng sisi ang totoo ko sa kapatid. Kanya ko ba ka? Ano ba Ano kung ano makakasapot ka? Pero dahil ay ka na ano daw kung paano pag ganun ka, tamaram ka na pala ka. Pero totoo. Ano ba trabaho Ako mo? Bisa, aram mo pa sa Papa, dahil ko alam, di ba tao? Alam ko kayo, Lord. Kundi, Hoy, may ako nakalagpas! mismo ang nag Nakaigo ba kayo? Dahil ito nakagaling ko. Malo. Ay, naarawan ko ito. Kaya niya ko, gagamitin ko, tinawin sa Lord. Mo, nandrago. Pero masarap. Ayun nga, ikaw Gagamit ko din. talaga niya ko. Hindi man sana kung sila sa wala. Marugol ka. Pag may time, ang mga kikuan. Kapag hari pa ka sa school, puro bang iba kami ka nag-story ko, sabi ko ka, Mama, sa pool mo yung kikuan. Ay, ma, ako na yung daan, huwag niyo makita pa sa Diyos. Hindi ka naman lang. Kaya pag Sabado, busy sila po na Domingo. Babaan sila ko sa Sa ano, Diyos man, pwede sila disco. 50 taon, Mga espino. instrument, piano, gitara, Nag-stress ko drum. sa lusak mo. Ako yan, natututo ko mga gitoto, natututo magkanta, Kung natututo. babaan sila ko sa mga May espino, akin ano, Hindi na ako sumato. Nadumag ko na, hiling ko, pa, nag-perform sin Adventure. pag-adventure. Kaya, sabi ko kaya ako, baka naman mo yan. Baka naman na ang VIP pa. May ano ka na, yung kayo. Dahil kung dahil, maabot ang panahon, kung kulang na kita, ang aking inalay ko yun. Matalino, kailan ko sa matalino mo yan, nahiling ko, hindi na po, sila kung dahil kung dati, dati na may sugaw ka. Nagtanong ko lang Sila sa papalaw mga ko. Pwede sa, nagtrabaho na sa ano, dala niya, nililigawan. Asa lang ko nang ganyan po sa ina niya. Bakit sila ikaw? Nagpalagay. Pero dinuro ko niya ko niya. Wakas lumo na Tamaan naman. ng Kaya din. Pero si Janet, ano Ano gano'n ko ba? sa May sabay mo bibigyan. sa Wala ko wala kong nahiling ka. Pero Georgie, ang tikang ruba. Gusto bili. Mahiling ka sa lakas. Kaya ang mga ate ko na yun, ibang talino na rin. Yan. Technology na nga rin. Hindi ka Ano? makaw. Ano? Wala parang pwede ka lang mapasok dito. May mga school ini. What's yun? Kaya dapat si Gian. Hindi ko din naman Arahan eh. ako. Pero wala ko kaya mo Hindi na kaya. Dati, nagtugutan
Ano mga kalaro na ako ko. May laro na. Biro na nga Kasi yun. ano siya na. Sabi, pero wala na diyan mo niya. Abot ako sa kapsa. Hanap sa asola. Abot sa kapsa. Ang bata ko yung pagkasa ko yung konsume. Nasa ito sa. Yun ako po yung ano. Siguro ko. Siguro ko. Pero wala yung ito. Hindi na po paano ngayon ako mga tinuro ko kaya. Ay, yun ang papaabot ko dito. Tulay po, yaro, taro. Five, Yun na. Yun na. Iyo, uli ako na pinaksinakso. Oh. Ay, kalay po. Start ko na yan. Liputan lang na kami. If yes, kung bakit dahil love sa'yo si Stevie J. If yes, kung bakit dahil love sa'yo si Stevie Siguro po, ito ka na si Carl. Dahil ko dyan nag-iwas, nagbalaw ka ito, nakapig, kinagata. Bayaw their brand. Jay. Ito. Ice drop. Ibig ko na, ano, Wala pa. ang praise. Oh. Kapag kung ito matagtag na bagang boss, pati kakulo ng buhay na yun. Gusto mo na ito, ano mo? Nagagamit ko siya na programmer. Di ba nga, nakakalagpas na tapos dito na siya nakapunta ako na yun. Gusto nga ni, ano siya nakasampulan. Ano yun daw nga yun? Then, kung sinalin ko niya na, ano, ice cream. Ayun nga, bigyan ko yan. Nakarapit balinig ko ito sa pinatuan niya. Kaya natin balik. Pero tingin ko sa to, ano yung special mo. Bali nga baga ako. Ano ba sa, Baga, so, kuya. sa bayan? Oo, Sa sentro kang malinaw. Eh, nakatabang ko yung pagkasi din sa mga makanik. Wala ba? Yan sa Tapos padami. sa bayan baga, kita may tinagano niya pinakadakal sa ulo ko studio. Tinagano niya ko niya. Pero ba ano baga nagawa ko niya. Ayun, nasa Pilipinas. Eh pag nawasan niya. Dalo ng legendary. Kung pangit. Kaya, paano din ako yung baga ng ibang tao. Kaya mo naman ako ngayon. Bumaba na tubig. Kasi nasa iyo ko eh. Wow! Ay, kaso
Siyempre, puso. Diba? Uy! Puso ba Wala gano'n? yung marami. Sana magpulong ka, delikado. Hindi ka man kayo makakuha. Ay, mas puting. Ilang na pipoy, mas lalakoy. Sa taas! Baba. Puro lugod. Ayun eh, nakulik-walik yun, ate. Lakoy yun. Sampulot na sana. Madali ka na makuha. Oh. Yung bukas sila sa imo. Wala yung padulag mo. Ay, ako. May secret na naman yun. Ako, lagi na enjoy. Ay, nakakali ka, medyo makakuha. Ako, nakababakot siya. Uy! Uy! Kinakalo lang na. Kung lupa sa nga, din na daw, papoint tayo. Kahit na. Ay, mga Dahil mo, wala may siyang nakuha. Wala na naman ako ako eh, bulbo. Ay, support, ano. Nakulong mga star. Nakulong na star. Yung mga sabi, battle pass. Ay, challenge. Pinilog niya. Okay, duwa akong po ito. alin. Super tapos ito na fighting fish. Tapos Bago na yung pagkakulin ko. cheese ano cheese na dulce. Nagkaroon na yun. Tapos, anong namitig? Pwede man ano, skull. Tapos maibot ko. Kaya ayat, na ka na ibot ang scarf ko. Bulit ako ng friend So, nagkaroon sa to, mas dakol pang sikwe. Bis sa to, ayun yan. Kung materials ako. Isulbi ko. Ayun. Ito ba kasi siling ano? Lutan, golden. Ano na ito? Apple na rin, tapos mga libang kalpepe. Dito ate. Dito wala mo. Ito ang kulit ko sa hindi mo lang ano. Hindi mo lang lupa. Kaya ko ate. Kung talaga may just touch nila sa kanan niya, no? Di po po. Ang Ang ba? gwapo, ikasip na Kaya dahil ko natigilit ko. Ako na ako ito na ako ang may dasta. Pabruler na naman yan na nga. Hindi mo gamit. Mahal. Pag ano ko lang, pag na-level. Bakit lang, magbarat pag level tayo. Eh, panmamahal pa. Mahal pa. Dapat naka-light spirit an. Imbis mas barat. Ano yung ano ka nila kasi? Maligtas pa pa ng ano. Normal. Bakit 1.5% sa ano ko digya mapahiling lugar mga. Sabi ni Jim, kukuha niya dada, pero ako lang ako. Wala, paano ko digya. Nagyan ang kamiti. Baka lang makakuha ng secret. Kung tama ka na ito, kaya kuha ko na sa lahi, Kuya, legend tapos kipi.
Sarang legit na mo. Sarang legit. Sarang legit ko. Tapos anong ba? Nakuha ko na namin nga digit na yung... Ikaw mag-assure. Dahil, tapos talaga Dilo na kayo, doon mo ano na. Early day, hindi nga may nasabi. Ano, ang special ticket mo sa ano? Huwag ka na ka, Ramilo, kung ano. Sige ka na. Kalian minyo. Very good. Awante ka. Hindi mo na call mo yun. Say good. Ay, grabe na. Nagusog na kakamal ang ano. Ano yan yung Egan. Ay, puta. Egan pala. Bakit ako ni Senda yung tayo? Benjamin Hutz. Hindi mo nila gawag ng video. Parang pati ka nagagamit kayo na always eh. Ay, na. Hindi pa magkaroon na ako kanina. Pero sa ano, Hindi sila ako nakahiling kayo na always eh. Okay namin. ano yan? First overload. Pero mawala ko na nga na eh. Alin? Ang ano, ulo. Bukas ako yan, baga nahayip ka. Ako. Buya ako kadigtigayos ka. Orang ko ng skill pero ano. Dugo man sa naka ano. Tiglan mo. Nalainig ka kahit di ko yun. Baboy. Dugo ba? Dugo. Ah. Ay, mga pinaglaog ko niya ako nagpa-friend. Nako! Update ko pala ba dali ni... Iba ro na ano? O kainit ko dahil na pag gayon. Ito ni Nalan. Alas na ako matana ako. Nakapag ka ba kung nata?
Dali nga to. Ibig ko na may kwarto. Tapos naman, after the house meeting, tapos naman, ikaw na Kuya, may first friend. online. Ha? Ay, pinakula ka rin. Kasi pa, kasi madam, nagkahiwalay sa mga nasa tatang posisyon, hiwalay naman. May mga usapan kami na, dahil naman pwede ibaba naman sa ano. Baka naman. Dahil pwede ibaba. Maraming mga confidential na usapan. Na hindi pwede ibaba sa kasabi, wala ka Bakal-bakal na namin na so, anong kusbay. Leo, paano mo hindi na-experience? Hindi ka nagbabakal ng kusbay na ito. Paano ba is mo? Ay, Yun ang last year niya, ano, yung bakalin ano. pinailing sa moya, sa video. Grabe. Tapos, grabe talaga yung kaya sabi ko, yun talaga nito. Salamat niya ako sa Lord ka. Kaya akong mensahe nga, di kay Lord, dahil ako maninindigan. Video ko nga ni. Ano ba ka? Video nga ni. Mabakalok na ito. No. Video pa nito. Tapos na transaction. Ang ko po, magayo, no? Ano na niya, grabe ka naman. Ano naman ang nakukumo? Nalalaba, ano naman kayo niya. Ay, yung yan ang ano ko. Yan na ako yung pagsawa. Ay, yan na siya. Bigyan pa rin ay, nagkasama ko niya. Gusto ko ba yun? Ba niya, artificial yung pag-iisip ko. Ang layo. Ikaw na lang dito ko sana, di ba? Oh, mahal. Mahal yun naman. Wala. Sorry na trend kita Kaya talaga tumalabas. Ang agom niya, Marine. Kaya nga, dati siya nag-enlisted sa Marine, sa Navy. Pero may sinabi siya pagka-doktor, ewan ko kung anong ba tinatawag ng doktor na. Ano, na-reveal na sa amin ang doktor. Wala ko mag- Pag ano yung kasi inahamad din namin. Pinagtatuhan, napalitan sa Pogimer. Ano po? Sabi ko kayo mo kayo mag-Troy, never ka magkwento, wala na Plus, magaya na tuwa, digdo. Bibig ni Aye. Sabi na tatuhan, para click ko baga. Hindi pwede. Maski sa iba, hindi pwede. It's private. Basta nairin ko na kung maso, nakulaan na pro. Nagaling speed Kaya sabi ko yung ngayon, naniwala ka na sa kao. Na ipaglalaban ko, maski sa pamilya ko. Leo, Kasi sila pinipila tumataon sa kuya. Linaw, naiinig ako. Kasi, yung sinabi na Lord, yun ang pananawakan ko. Ngayon, na nakita ko na, lahat ng, sabi nga ni, hindi pwedeng ano, yun. Hindi nagkawat sila tayo ba? Sabi ni Kuya mo, yun, nangainin talaga. Nahimas-masan. Kaya sabi ko, lamang ang may aram. Lamang ang may aram. So, kuya, po yung ipon ko talaga ko na lang rin. Sino darang pilit kaya ka? Paano na lang po yung Ben, sa baba, sa taas. Maraming sana, talaga niya ako niloob na doon. Na nilagay ako sa posisyon na ini. Di ba? Kapag dahil, mapatakot kita naman sa mga tao. Sabagay, naghali ba ka nila sa mga tao may masamang motibo? Dahil maga, ang mga kasama ko dito, very humble. Nakita, yan doon, may takot sa Diyos. Kaya winners out. Oo. Yung ano to sa isip ko, kasunod ba? Dahil ito, panahiling ito ko ni Lord. Tapos pray ko ba ka? Niya ko, halil ng tao niya. Huwag tumarin na siya. Pero dahil man, dahil man papangyarihin na Lord ito. Kaya picture testing, ano kang power niya. Ito pala niyo.
Sabi Hindi ko, na malagpas. ang kalooban ka doon, eh talaga kaya nga sabi nila, no weapon can be formed against me, may power. Kaya, pinagpala ang tao nagtibala sa Diyos, maski na inahihiling. Di ba? Kaya pala yung sinabi ko na na, karoon ako kinumog na papel, sa sitwasyon ko. Update the boy. May istorya ako sa'yo mamaya, magugulat ka. Wala ka pwede mag-istorya sa iba. Lamang nakadikit ka sa kusina. Baka madulas ka rin. Eh, pwede mag-istorya rin. Nakabaw ko naman dito eh. Wala ko gano. Natiktik nga rin kami. Wala ko sabi ko. Gawin mo si Diyo. Parang nangyari. Kaya sabi ka na reaction ka ako. Wow! Pinagulat mo yun. Pinagulat na lahat. Ano ba Abo, kami? hindi lang ka. Ano man? 15 gari kami. 24. Hindi ka man kalununin. Yun ang sunod na pag-uusapan mamaya. Mag-update ka na. Habo man kang pinakahead na dakol. Kasi habo niya sa marami. Eh, pwede. Eh, pwede. Eh, gusto mo na buwan ako sa group chat. Kasi ayun na kayo naman sa material. Pero makain, na yung magpaparapurwag yung message sa kung ano. Border Dito ako to. naman dito. Ha? Dahil ano naman, kalayo. Kasi design ko, pag ang tawag, ako ko sa material, kailangan. Eh, sabi ko pa Dito na. Dito ako naman eh, kanya ko, ang taong nalalanggan, anong gigibuhon mo? Eh, kung magparaisip kinigasin, mga di ka. Ikaw yun, at saka na matatabangan. Sabi ko nga ni sa iya, araw mo niya kung kunang kaya sa ating delivery pa yan. Ang puso sa dapat iayos. Kung hindi ka makawala ng bagay na, pag na nakaayos ang puso mo, ano na? Kami. Kaya baga, may mga bagay kita na nag-ano sa Lord. Una, ang ganda sa Lord, yung pala, kita sa nagkaipuan pa doon. Ito para kulang. Proverbs, di ba? Ako na, ako 10,000 kita yung sa hipo. Ano ito? Nasutod daw sa nakusuting. Hindi ka ang 200 na Ha? Ay, buwan man. Ako yun, ito pa, si Hindi na, kailangan ko eh. Ngayon, yung sarap mo din, pagka 16K, tapos range, okay yun. Tapos may ganito Ano kayo. yun? Ay, wait lang. Mura, mag-control ka na. Isang subject may tulog, may million module. Huwag pa kami ganun So, eh. module 1, Ito may module 2. Nakulong pala. alphabetic space. Ano ba paubo? First design. Yung kan Inayos makikita ko sa sa suway suway sa namin. At ang problemado nga ni ako, Ano pang sa messenger ko naman, dahil ko na lang out ang FB ko. Kung paano ko Kami yung tayo magbawa sa Edir na ito. computer. Tapos nasa special banner, ay Nakul na. Dahil na, pinahari na. Danak sa Madam. sa special banner mas nasili na po ang stage niyo bang bumuka talaga. Dahil naman binayadan. Di ba, matemporary, ano kami, matemporary kami sa kami dahil ano, pag narasit na so, ano, balik na sa doktora. Maray pa niya ako nagbayad kayo ito. Kung hindi ko alam sa account, Yo,
Parang content pa rin. Sa iyo, ito. Yan, ito sa iyo, sa email niya. Kasi kapalit ko may isa pa yung may gamit sa Yun ba yun? Yan ko. Ano niya, mag-ibo ko. Dalawa ko na sa computer. So, may kolektor ako ng wifi. Pag may wifi ka dyan, Yung may tingkap pa, yung may atin. pwede to kuya, de. I-connect ko niya ko. I-try ko. Marap na naman oh, hindi ko. Kaya nga, ito niya ko. Nawala ko ito sa mga rin. Wala ka na ano. Ito para isip ko ito. Hindi ko pino, tigpagkatuloy nila bakit. Kaya nga, dapat mahal. Anong tawag ng boy? Oo, makaskato naman! Tawag na. May parang mag-bill, 16K, 15K. Pero lang lang, 16K. Kasi minsan mabigya ka yung Marami ko sila. Ano? Siyempre, namapalik ako maran baga. Ma-disconnect baga kami sa Europe. Mabalik si Doktora. Pero tuloy-tuloy ang supply. Ay man, ako, habok may nga naman. Sige pa ako lang nga ng CEO. Habok ko na naman sa CEO. Sinali nga sa CEO. Di, si Doktora nang mabalik. Dakol mo talaga i-stack. Wala, di mati problema. Kasi sa, sa Batangas, i-apply, sa branch duman, may direct na access kay Doktora. Sabi nga ni Boseng, sabi nga natin na, para sa buhay nila, basta dapat kita rin mawalan ka ng pantumit ko na, pero na. Yung ngayon ang nakulaan. So, akin nila ko. So, ako niya ba ako nakaaki nalasunod sila ni ang mira may Pedro kainit ito kanaki nito na idain nagkakahilang. Ang mira may narak sa atin na susupsop na bayo. Ako mang kwanto na ang ano nga ako naman sa kusod na so assistant yan CEO. Ya, para nag-comment ako duman kay Arga, dapat niya ako Arga suggest. Inari ako sa group ko, tapos niya ako, maapag sa ko. Walang training nangyari. Sabi ko wala ako, inari ako sa group niya. Tapos ay Ako na lang play. Ano na ulit ang tasaw sa play? maikot na sana ko na. Pero sana nga maghamot sa paghalata na niya. Ay, ako mahari ko na ako minabot. Hindi na niya. Pwesto. Kuya, malayo dito. Sige na. Mga player boy. Yung mga iba na, screenshot. Pero sumod yun ang 10 page. Yun ang page. Ito, wala. Kailan ko yun Pinay na. Pero na ako. Wait, the low, the silent low. Doon ka na po yung mag-ano po, mag-giling-giling ka ng YouTube. Nakakabulitik. Tirig-tirig ka, ayun mo. Katumban.
Dapat pera. Kung suwayo, wala kami. Raymond. Uy, Sulat ko sa nanonood yan. ano lang. Murang iyon. Sikat Oo, delete ko kaso. kapwa. Ano ba nagala yan? Sulat ano, sulat. Sulat liyer. Murang ito, yan ang itik ko yung makakakalakot. Amen. Lahat. Bakit makakawalang ni si Sarugin ng bagas? Pangarap ko na yung buhay ko. Ito ang bumbuhay. Ang bumbuhay. Pwede ka na pagsimak? Wala yun tayo. Kaya ulat pa sa special bundle sa actually nga. Ito mo sa inyo ng stage zero. Oo. Hindi nga sa standard. Standard. Tapos sa pinakalang. Diyan mo sila nag-discount. Ang ad-game, ang stage zero. Visit sa right ko. Utigin pa na nagluwa. Utigin pa na sigiluwa. Ano? Kung di kayo po ang sige lumas. Kung kayo po ang sige lumas. Dako lang, Bray. Sili nga namin. Pero. Pero musta ko. Kurado ko por. Ang nasawan, palistan man. Puta kaya pa rin ni Hati Laro. Like ko na Hati Laro ko na sa Adios. Mag-split ka sa special bundle sa age baka makakot sa mga rin. Kapay ba rin? Wala ko na bang kinila sa ibang ako. Nakuha na ba ito na? Alam, tunggu ka lang ilang tunggu dapat tunggu dami. Ako tak kumain sa kanila lang. Ano ka pa medical soy? Ha? Ay. Vamos. Hey, sige. Ispisal mo man sa gilid. Ako naman ang medical law. Nakakakabag ang ano. Alay. Yan, tagagawin. Mabalas ang layo pa ano. Kaputa sila. Ako nga gandang market. Tanggalin mo na ba? No? Hello. Ay, hindi ka preno. Hindi ka masarap nito. Pero, pag sumala sa araw, doon ako magpastityo tayo para doon lang. Hindi sa luwas, tultol ka na. Pag mga, kung meron na, turo ka pa. Ay, hindi ka. May CCTV ba? Ay, nani. Ay, para turo. May CCTV nga, ni. Tutulog ka iba. Hindi ko turo ka na ganun. Kung para turo ka mo, nasa loob ka mo kang araw nito. Laro ka lang tarang tama ka. Ay, parang ko. Okay, kung tayo na kung maginibulas na ha. Diba, sa luwa? Eh, magiging Hindi po sa luwas na. Dapat lang ako mag-gust ng plata ko. Hindi daw.
Bilig sa araw. Hindi naman. Diyos ko sa grade 3, buwan mo na dati, may isip ito. Lagi ito kayo, alam niya, kanata daan, padaragang papel. Kabilang ko. Kabilang nga daw yun. Alam mo, it's a combo kami. Shiny pala sa ayaw. Wala yung shiny pala sa ayaw. Ikaw rin. Golden Spear. Ikaw rin binati ko. Bakit ba ka nakakasakit na 136? Minun ka sakit na gusto ano. Tingin ka na nagbalik na namin siya. Kami nagbawas isa. Pwede ka mga big. Dagan mo live. Oo, lugar. Kumple ka na. Bulog. Yan, ito. Ang galing ka naman. Tupi na naman. Pinangarap mo kayo eh. Dua. Wala naman, naginamit na. Emojis. Ano nagpa? Dami na free. Salamat si Dave na Teka. Ako pa. Ano? Dalaman so, matitito. Ulit ka. Ano ka lang? Tigil mo na nga ba? Di ako. Oh, may duwan kasi dyan yun ako explain. Hindi ako kama si Dred. Hindi mo ko ito. Kalag kasi. Wala yun, ang ipagdudo ko. I-speed of June 3. Ang trigger rin yun. Inarabay sabay pa may module 1, module 2, module 3. Iparahalat niya gano'n, tapos pinarabay sabay natin. Tapos sa dyan kaya kaya mag-pressure sa akin. Yan, sa San Roque. Oo. Sa private car mo ganyan.
po na sabi, ganun po na sa nasutugan ko so ano. So wifi, isaksa ko na lang O, po. kung may problema sana, hindi sa mapakagkakawin. Para aliw mo May masana kambi so. ako, diba? Para aliw mo masana so. Eh, sa account. Oo. Dua lang ulit yung dua. Harus paano kasi kami sa punto niya may ari ba isa din mo lang si Pastor Ere. Tapos si Doktora, sorry pinamahala niya at sa Binayan sa kumadyo. kasi bang si isang CEO, pero mga bulok ko, tapos pero maganda maganda sa pagpapalakan. Ngayon, tinanggal, Marusin, may tabi na ko ba si Sumara, o di Marusin ka ba, boss? Programin tayo, sabi ko, nakapos mo na kami nagpapos ano ta, ano, magpagdalagan pera. Di, Marusin, pag naayos sa diyo, okay na balik mo. Pauna pa rin ang pero haloy naman. Hinali ni Madam, At haloy naman. ay sulok pa ba ko siya para 2 years na sa na mo. Dako maray sa palakan. Dako kay galit sa mga leader. Tapos dako kay nag-online. Ako ni doktor kami online. Dako kay na piki. Ang doktora yun, itong isa din. Amigo. May planta. Sa dire ang yan. Pwede may maaraw yan. Dahil man sa pwede. Ako naman sa bilang tao. Ang mag-anak pa ko man. Kaya ko lang. Sinali, sinasamalutan. Kaya, paano mo na ako? Patamaro na ako gusto. Hindi mo pa. Para lang tao. May ano man ako niya, may kapitalista man ako ng English. Para, pabili ako ng mga nanay. Siyempre, kami gabot, makulog sa bayo. Kapitalista man na nito, pero kung ikaw nagabot, hindi na. Kapag ba may negosyo eh? Ako talaga ako karot. Negosyo ka, nakatrabaho ako dyan sa... Totoo lang, di ba? Bakong kabos na tao, pwede sa negosyo. Sabi nga Ay, yun, totoo yun. Sabi nga ni kang amo ko dati. Ano, tao ko ngayon, negosyo ko sa'yo. Siguro nga, dahil mga kaya. Hindi mo sa... Makulog sa payo. Pero ang negosyo di pa, no, dahil nagkaturo. Pero, turo siya. Ito talaga ng music niya. Iyo, ako pa may ginagawa iyo. Wala sa niya ako. Ano? Kami pa nga niya nagtrabaho ta. Tranquilo. Nagtrabaho, pag uli mo sa araw, Ano tranquilo ka na. Problema ka naman pag love mo. Pero pag di ko dyan, pag Kaya inaraw wala mo, ako. inaraw mo yan. Una ito naging prayer ko lang dahil dyan. Tanata. Ibig sa mag-isip ako pinigate, pressure. Ang iba ko, ano ako sa pag, mga gay, kanta sa ako nagkanta, ano ko sa'yo? Naging songer na kita. Pero Dahil naging mo kaya, buhay ko na yun. dahil mo kaya, ang gusto talaga, nagkakilabado, nagkakilabado, kaya ba talaga mag-feeling gabos na lang kabado, ano feeling gabos na lang kasi ang Wala tatrabawan. akong pag-aaral sa anong minutes trabaho. Yung man sa tao. Yeah. Yan pag-ating supilduan ng ano sa pag money. Pero ang tawag, di ba malas na yan? Ang Ito yung mga attitude. ang sweldo pagkakatawa ko magsigbasihan ngayon, nag-alta ngayon akong magaba. Nagtrabaho ngayon ako mag-always po dito. Mas magabat ang pag-money. Para lang kami mamanas ko kung paano matakbo. Eh, yung pag-manas na ito, may mga tao pa ganito na ako. Pero mo sa ito papamilya, dahil kasi ito lang kapigil. Eh, kapigil mas, ano, kasi ang tao ngayon, di ba? Maski gulo-gulo ng ka na. Pero wala ko dito sa Kuya sa Bigo. Ako naka-extravel ako sa Manila. Ibang bataw, Dumanda ko talagang Iba nga, di ba? dahil mo siguro, di ba? Ang nagdaan mo, di ba? Iba. Pero na lang bigyan na Ayun po, hindi. 2,000 pa lang kung naman. Ito man, ano ang dawa ko na nabalita na ginagawin araw kayo, ginagawin araw kayo. Sa Manila ako, 1999. Kaya hindi ko mag-ano, 6 kita.
nagkikoruptan na. Dahil siguro, share niya sa dito. Kung ang mga Wala, dahil nakikita halos din. kami big mo ka. Oo. Kaya dapat dali ako Sa Manila, garo araw ka dahil sa sobrang lawak. Tapos ang mga tao, Kaya naman pakiaraman. ang tao dumaan. Hali sa bilog na Pilipinas, may taga Mindanao, may taga Bisaya, may taga Norte. Dahil mo nasabi na kakampay mo or may malasakit. Iba ng gano, kumbaga sa ano, dahil sa araw kaya na oposisyon ko ng wala. 2,000 ako yung nagduman. Kahit sa Tiyaw, sa Taguig, sa lugar Gumutan. Dumunsan ako nakain ng titanod na. Dumunsan ako nakain ng titanod na may padi. Tanod. Tanod yung tawag dahil parte ng Manila. Talagang kaano ko duman. Kadaglan duman nag-iriwal. Muslim. Tapos kadaglan man duman na drug. Ang ano mo, drug. Duman tinahali talaga supply mo sa Manila. Hindi naman sa nagaganda na. Yung mga Muslim, lalo na di man sa pero na yun na silang pakiharap ng buhay. Lalo na pag-araw kaya na dahil sa likod sinula sa anak buhay. Mas pinag-pakaistar na yan dito sa pauting na yan. Di sa may Cavite. Yung manda yung mga Muslim, yung mga wala. Basta may nag-ibigay na pinahindata. Pero dahil sa pwede ko sa tuyan, magkikawa pa ano. Okay lang na. Okay pa. Men, sa likod, men. Ay, basketball, kayo. Kaya ang empleyado mo dyan sa Guste. Ako po yung marami naman ang nasa gimana talaga. Yung anong gulong nakakulong ko sa sitwasyon na kayo mga ano. Pero hindi ko natin sa mga kuya kumain nga ito sa butikit lang kayo. Sabi ko ito na yun. May mataka, may kaputa, may kuliska, biyaya, kasure. Naranasan ko ito. Ako na kaya ang galak na namin sa na Pero kasi, pag nag-ano ka kasi ko yan, sabi ko ano,
Pero ito kasi, pero ako may Bible verse. Number 1 kasi yun eh. Sa pangako kang Diyos niya, ang duma, sa pagkaraman niya. Hindi ka sa mundo, tapulo ng kapit-kapian. Pero hindi ko years na pagtagumpayan ko na yan. Masakot pa yun sa akin. Palayasan ng Diablo. Ang Diablo na hindi ko, ako man ang Diyos. Lamang ang tao, nadidiscourage, hindi sa magtuloy. Kumbaga, talagang sa natin, kaya hindi yung karanas ko ng maraming Kasi pag wala na yun na. minasumpak na sa sumpak ko yung gusto mga ganyan tapat. Minsan na, naglako ako dyan, dahil kumakabalang naman ako. Tapos, sabi, nanay ko, gusto ko na, bigay storya mo rin yan. So, ganyan yung mga gusto ko, sabi niya, tapos, sabi niya Lord sa akin, habang naglakay ako, sabi ko ng Spirit, huwag ka na makiayon sa sila, huwag ka na makiayon sa sinasabi nila. Ano, di ka na mawas? Yung sabi, di mo na pagtugunan itong katigusan. Tapos, tumindot ka duman. Ano pa? Sabi sa pag sumabay, bagat kita duman sa sino yan o yung buhay. Ay, ba? Sa tanas niya o yung dalang 100 rupees. So, 100 to 600 dollars. Ha? 600. Wala ba? 600 yan? Sa 300 taro. So, sinunod ay wala pati yung mga sulod. Ay, natigdig ako ah. Yung ibang module kaya, 16 page, tapos pinakanta ng 21. Yun yung mga saro-saro, individual na lang. Siguro baga sa module na dati, kahalaw ito gusto pag-print. Magal sa print. Sinalabay ko na gabo, tres. At may mga color ko na dyan. Ano? Birthday. So, ito na semester mo. Ikaw. Tawag ka ba yung concept mo? Ano ba? Cool. Lalo eh. Wala ako gusto lang ini wala naman Dahil kaya, ang friends may higit ang color mo. ayaw na ito. Pag Black and white. pag black and white, pag print red. Yun yan, ang colored mo, dakulong ka dyan na colored. Inabay mo na sa nasa press na dakulong. Dakulong ka dyan. Dakulong ka dyan na colored. 5 po tayo. Sabi mo lang. Ano meron mo yan? 0906 0236 Pagka tingin Gino, Ano pangalan ka? kasi barbat na yun. Puro ko tao. Wala na, 600? Iyan na siya tao. Yan. Ano pangalan ko? Sabi ka. Biniri ko the picture pa no? Sa boss. Sabi ka, yung talagang kaya ako dito makikita ka. So, karong ano
Kasi bako na natin, balik pa kayo sa paano bako na kasi nag sa iba. Yung mga ISP, tulong mutual, Ayan, may dua. ayan. Isang botong ba? Kailangan lagi ito. Lupa na natin. Dahil mga buboy na pa yung ikukol. Pila na tulos. Ito. Start. Ito ko rane. Yun na naman si Ace. Lupa. Bago na makakano dito. Sana ako. Bukan pa naman. Wala. Akong tao nito. Yun na naman siya, yung nakawan yun. Tapos niya sa tumago ko. Takol na. Nakuha niya ako na fishing. Maganda. Donate ako sa lusa. Shit, mas look talaga. Ito, mag-isip doon. Agad ko na. Tapos magbalik ko na kahit makikisip ko. Ulmoy, yan ang meeting. Siguro. Pero ang dami sage. Sage.
tulos. Level 6, 166. Okay. At ang may skin, So, what is the nakukuha. parang mali ako ang pwede. Ako na ako. Plus, wala. Wala ako sa shop sa na. Dalawa mo yung photo paper. Hindi mo kanina. May tinanay. Makakakuha pa ako ng secret. Ah, ito ginalagay na rin. Oo. Wala na yung ibang script na dapat. Ano yung espada? Kung sa ano, so hindi yun sa ano, parehas mo yun. Ano yung espada may? Ano po sila kayo? Hindi nga daw may Christian. Kaya ang dami. Wala pa yun. Kaya nga dami. So, nagpa-pagkano pa ako ng picture. Hindi ko ginaya. Napayan nila ano may yan na elemental. Ito boss may ano may Ah, 25 ba yung para dapat? Yan. Sinabihan ko na kayo ito. Ano yan? Kaya ang dami say. 50, 500 yun. Sobrang 53. Nakabull skin yun. Ano ba? Nakailanay ko pa sa ano. Ano yan? Nasa 300. Mas malaban na ano. Okay, hindi ko. Tapos na mga katos kiri. Walo pa nung pagkatong walong one by Uy! Diyan, nagtaka ko. May iba. Sa kami. Yan mga Wala kutsara. pa akong followers mo. That's why it's below. Ano naman dyan? Kahit kung may lang. Time limit ano to? Yan. Yan ang kutsara. Ipon na ko pakita. Ang letter, masa yan. Tama ka ng letter?
wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of the future, cause the love is still the same. I don't know my business, I'm better, but probably deserve it. I'm trying to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness, even praying for my help. When the need is hard, hoping it's pleasant, and yeah, yeah, still young, yeah, the much they haven't done. I just got the problem, but you're not spending this time, yeah. Wish it with me, even I don't know, yeah. It was good, I like to stand the shore, and I got so many blessings. Mas pinamahal na yung car. Minamahal na yung pinaparato, kaya ito ay nakalang spirit ni Neo. I'm happy that you're here with me. I'm sorry if I tear up. Maybe when you were younger, you will always make me cheer up. Take it to this baby, or don't walk me through the park. You will jump into my arms and then have you heard a bark. Cuddling the sheet, laying on the sleep. I think I'll treat your features. I'm exactly 103. Sunday went to church. On Monday, when she moved me, there will be a love story that you have to live. Ito na rin. Ay, Dala kalimit ka pala. Para doon mo lang ka doon. wala na. Sabihin na lang. I can sing that in. Hindi ko lang buwan sa iyo ay Liit na lang. May good na ka na bagay.
Nasa call. Or Skype. Puso matigas siya ng gusto. Bakit ito nagtatanong kung ako saan nakatang iniisip? Ano po kung ano sa bituan? Hawakan na may kayo masinuba, hawakan ang kamay mo sa kumilang parang earth. Sinabi ko ano ba aking nararamdaman, nagkahiligan tayo ng mataas. Naramdaman ko na merong malas na iba, naging nausap mo kung mausap mo ako, kaya ayos mo yung mga akin ng mga mata. Hindi na nag-isip sa akong mga kapatid sa iba, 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 ako makita sa isang pag-
pwede siya sa kanya, sa kanya. Kaya may print. Cellphone. Pwede ko. Ma-send mo to sa messenger. Ah, sige.
Dito. Okay na ba yan? Tapos pa-align ko lang po yung hair. Dito siya ako dyan. Pero, Ayun. taas lang. Ayaw kinakalat. Sarap lang. Luwang copy. Anong size yan? Long. Okay na yun. Ano? Ilag kayo sa loob. Hindi mo nagiraw. Tama na. Ano yung katuwang piso? Sige, sige. Okay na yun. Yung personal data, ka naman na lang. Babae na. Okay na yun.
Magkano ba yan? 16.
Good ko ba, dude? Valentine's. Okay, sure sa break. Hindi ka kayo yung nag-ayos ko. Alay. Kailan nag-restart? Yeah. Pero pa ano, step 1 kaya ano, ilan kay electric fan pa na ganda. Kaya nag-restart. Pero yung nakayantay natin yan. Taraw-tao na gano'n. Dapat ginagamit. Galit yan, mga kada anong nagulang.
mo sa inyo? Ano ko din yun eh? Buta na mo ang nanay ng pagkaw. Ha? Pinapot mo na? Sino lang po ito? Pinapot mo na? Ha? Ano sabi? Bunay. Mo. Kailangan mo. Liwan. Yo? Kawan. Okay, ikaw mo ako. Oh, may tubog. Ito smart. Nahihirapan ka, hindi ka balik. Tapos pag-isip mo, hindi ka mo babalik.
Snake na ginawa. Siklo, payo. Payo, payo, payo. Wala, ano, tira ko. Okay.
Baguan man daw siya. Ha? Okay na yan sa tula. Okay na yan. Ay, Pop! Natabag ka. Okay mo no. Ay, grabe yung takatado yung ganda ng paligid. Ano mo kada fake eh? Yung ano, sa Hindi mo no! May pupunta! Ha? Pagsamat kang nito? Dahil na siya. Electric pa! Dahil! Badilunta ka! Ang ganda na nakalagyan. Imbis na din pupunta. Hindi ko na pupunta para dito. Pero kung ka. Sabihin mo na kung anong gusto mo. Sabi! Ito ka na. Hindi kasi tinatanungan, hindi makakawa. Iya, tulungan. Ang panggi. Yan, kung di ako nahirap dyan, dahil makakawag hindi. Huwag na lang ako po tayo eh. Naka. Alin na din nagbubuchi. Kaya mo tagbo. Kaya mo. Ang mo talaga kasi pero mabuti na si Sabi ko yan, while Hindi ka nakapauso, ano mo naman. Hindi mo na be. Ilang na yung araw ko. Pag sinubukan mo si Kate, alam mo yung sila sa siya ba? Uy! Papatay. Para. Oh. Kaya na namin bilangan. Bilangan. Nakatuking ko ba? Ikan ko doon, nagmuro mo. Sabi niya. kakatuting ko. Siguro na kailangan pero sa plus, lumakita nga. Hindi na yung mga kung kasi nila, at nila, ang abutin, pag naabutan namin ni Cobb, ano ba yun, mag-aabutin namin ni Cobb. Para sa mga bakit mo pangalan ko sa kasama gawal? Ano na ba? Makakatanga doon yung may ayoko magalit, pero sinusubok nila ako. Ano man?
yung mga tao, bakit ka may ginawa? Ginawa. Ginawa. Puto tayo malala. Ay, hindi ko sinasabi. Ma, wala. Oh, yan o. Ulit. Oh, it's not a project. Hari. Ah, hari. Buhay ko. Buhay ko. Eh, butang iska na. Hindi ko na kailangan ng mga wala sa Sige, pwede. Buti lang, kaya ako kumain. Hindi ko lang sa mga magkakawa. Eh, nagbukas na. Nakapagpapit na lang ako. Alam na iwan. Buti nung ka ng ano, kayo, hindi ka ba nandara? Sige, tatabi. Alam mo, buti na naman nung, ayan, wala kang tukad mo. Lahat ka na, sinabi ko. Lahat ka na, sinabi ko. Buti naman nung, hindi ka lang. Yung buhay na siya ang mga Ah! Uy!
Kapag may ibigay swimming. Ilawang matao. Tatlo, wala. Ay, kasama doon. Nakamartin nila. Samahan sila. Tingnan, nabili na ako. Ren, sarang sa namin susubo pala.
Ano ba kung Dre, makaya ka Dre, din pa na. Kunti pa nyo. Din mo nga nang-isko. Ano ba eh? Siso. Walang call ka. Yun yung kanya na, ano ka na magkano? Si ano? Ay! Ah! Ang ilang magdakawa, dito sa mga naman dito. Wala, ako. Ayoko. Hindi ba kasi luwang? Singkong. Terumbalan. Terumbal, right? Terumbal.
Ali. Puta nagraman. Ini. Pero pala. Uy, puti mo dito. Malayo, bro. Huwag din. Baru betul aja aku. Urut. Bangang! Ano ka na? Hey, Pars! Pars! Ini kung sir. Ako ba? Dadan! Dadan! Oh. Oh, Bina! Salamat ka dito sa mga kamay. Ako mga ito, para lang ka naman sa Kung ba na dumaan? Puta kaya ang mouse! Sinisi ka na yung Because the gravity is the gravity. buwangan. Ano mo, si Kelly mo. Because kaya nga, ay, ganan ko na ito sa boss. Yung napil mo nga eh. Nagabot ako tayo ito, nagdubod ang pakuda nila yung pakuda. Yung mo dinisturb ka. Pero mo nang tayo galing yung ano din. Bawa na deserve tigil. Pero mo nakalaban ni Dorino. So, ano, sa... Yan doon sa ano, hindi ka ano, napapaban din sa ano. Sabi ng mga ano, dito ano po,
pero nakaw. Sino ka nakaw? Thank you, Madam. Ay, putang atin pala. Hindi mo na nga, nagpapapa kaya. Ano na alam ko? Oh, yan din pala ako. Yo. Bakit gatal? Bakit gatal? Hindi. Ano sa pala? Sa oras na ba na ako? Interno. Guided po sa mele, kanta nila. Si Ayun, hindi na ako. Ay, kinisi na ako na. Ang dami, 4 days, Then, mo gada na yan. Dahil ako sa akin, sa akin, makakasin ako. Kung pa kaya nga! Diba yun ako din? Tingin na, isa ka, isa ka. Ano? The world is like there's no shadow, no shadow. Oh, beautiful girl. yan yung si ano, si Libre. Okay, buti. Pero, yung mga bala ko, doon sila sa Sa mga ata na tulong na yun. You were so beautiful girl. Hindi mo tol. Hindi ako maluwas, pero makakabawas ako. Sinigang may pamay taguya. Hindi, nung may bawas ako, hindi ako maluwas. Pagkabukos mo, dito pala ba? Ano pa nga lang kayo niya? Okay. Oh, wala mo ba? Hindi naman sa nabukas ang ko. Hindi ko man yan naligo. Yung one years ko. Ang ikat niya mo. Kung hindi ka kayo nga, kasi po mo tayo. Ay, yun na ka naman dyan. Arms!
Fuck you. Betul, betul beli. Betul aja. Ay, betul beli. Saya takpo boy. Kasi miss ka eh. Kami anak ko. Uy! Kalang marunong. Bakit ikaw boy? Kaya ako tayo. Ah! Or Ah! Oo, hindi oh. Nabawas sa buhay. Mag-iwan na lang ang dyan natin natin ko. Sige, ako po. Okay lang ba? Doon ako nag-iwan. Dahil na puro ka paraan. Biman na niya eh! Hmm. Bakit pinuntahan? Anong lang pinuntahan? Doon na duman mga basket ay mga nito, sabi na ano daw, legit pero yun. Yun, di ko ano. Ah! Yun, ikaw yun ang medyo Say hello. pero Maya. Ano yan? Ah!
Nagibo ko dito yung nagibo ko. Iyo kasi mga oras na iyo. Inukurog na ako. Natatali ko man sa kalaban ko. Ano, malas na sila. Poetry. Napura ako, di mo na ako pwede ko. Ayun na ako tag. Ang pati na tag. Siyempre, talaga, bakit lahat? Ba't ako nagsusunod? Gawa ko kasi. Akala ko, Kanahin ko naman ako. wala! Hindi mo baga Ay, friend! nag-train baga mo no? Nag-train ka kung pati sa TV, pati sa lang, kung nga, bilis na iling. Diretso eh, hindi na ganun. Wala. Ay, apat ko. Yun, na sila tag, dalawan. Ano sorry? Wala green! Ay, na. Hindi na nga, nalikusap ko sila.
yan no. Paano ba yung na-intimate ka rin sa buhay ko ba? Ano mo kaya gano'n no? Sing-sing. Hindi ko. Ba't kasi? Nanalo na sa ganyan. Ay, di ba? Para po, muna ako sa mga ko. Para hindi ko ba para hindi ko Baka lang natin din. Sabi na, punta ka! Or naman ko kayo siyo. Punta ka! Punta. Ay, may yung sidat di ka nakatarang sa iyo. Good week. Kuya! Partida pa yung Serious! no side. Matutan mo yan ay kapag mga ganang ako ng 10 taon. Maganda niya yan. Maganda niya yan. Ay, yung Yo, may stage ako dito na lang kayo. ano po, di naman, ano po, mahilig ako na ako. Yo, Ay, gusto kayo. mas late. May naman ang hard. Patay yan, ganun na yan, nilawan mo, ganun yan. Pag-boyfriend ko. Sino?
yung bakalan mo, nakawala yung pinakalan yung bakalan yung bakalan. Gano'n kita ng tatlo? So, parang nakawala. Ang pagpapagpunan na yun lahat. Ano naman lahat ng pagpuan? Bago na naman yung ay na. Pinagay ka ito eh. Kurong mga siya, kurong siya. Oo, iyo. Pwede mo na, ganda na naman ako. Kantutan. Kapit ka, kakapakit. Isda ko yung natawo. Ay, putumal sa kantutan ko. One or two. Wala, friend! Paano ka, be? May ka, be? Wala sila nagtulog? Payoy! Manalibo. Ay, na? Payoy! Law, nakapapapupin ka mo, makapupin ka mo, lang ka mo. Anong pangalan? Mayan! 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 Alam ko na nagpipigyan kung paano makapupin. Apple wine sa ano? Tawag yan. Apple wine tawag yan. Putang mayo. Lan, straight, lalaling. Ano mo yun? Ako. Ulitin na, ibabawa ka na naman. Apple wine. Ako na naman ko. Ako na naman kayo natanawan. Sumalahin sa mundo ko. Aray. Lagi mo kayo kapit na. Oh, sa kanta naging mo tayo. Nakaltar ng gibo. Oh, Master siya. Mayoy! Pero ba sa akin? Sinabi niya, sa kuya, sabi rin na sa kuya. Ano sabi din kami? Natawa, natawa na. Oh, maksipan ako. Kaya rin ako. Natawa, di tabi niya lang sa dembala. Hindi mo na rin yung dembala. Hindi na dembala, solo. Ano sa kita? hayop ka. Uy, bakal, muna mo. Suntok. Kuya niya dapat ito. Uy, na makatag sa nagtarang sa kuya. Hindi mo pala na ayos to. Nagsakat. Ito, kabasod ako nga yun. Natumatan. Mautik. Ano yan? Straight. Mesip na ako. Rumano. 66, ay 76. 29. 56.
73! Ano naman ka? Dito na kami! Anak na ako ko, dito na. Dapat ko ang ulo mo. Tapos wala ko ba? Uy! Tayo! Sige na, ginaw sa room. Pinas kaya. Oy, sa room 12. Kaya. Room 12, room 12. Room 12, room 12, room 12. Huwag mo lang kansatin. Mawawala ka ang ilaw natin. Oy, sabi ko itong kalikot. Balik mo na tamo ko. Uy. Uy, pa, sinig ko na. Ano na, Dre? Yun na, 3v3. Kami nga ni O. Lang na sa room. Pado. No. Ano? Oh, yun na, yun na, yun na. Ay, kung mga napatapos na naman kung nag-iibo ka rin sa akin. Kapag buhay mo eh. Ha? Ano yung pa rin yung... Balik tayo. Ready tayo mga guys! Kung kanina rin ang kayoy! Anong every shoot? Ay, kamali. Kamali. Oh. Wala na. Okay, wala eh. Tapos ako. Yan, yan. Ginawa kasi ang ingay yung ay. Daw back up. Alam lang ang inyong pagkamati ko. Ay, talaga yung sobrang baho na yan. Precharo. Geng, 44. Tapos mayon. Say. Bago dyan karo. Yung na yan, Dred! Ay! Kaya nga, punta kang buhay! Huwag, tagapugo! Araw, take pa po kung ang galing ka. Basta sa pattern. Itra nga nito! Live nga, nandiyan tag. Hag. Wala ako magagawa. Olbi nga na eh! Para doon. Parot. Likod. Ano man ay. Ano din lubog ka pa sa yung sa mga nasipo. Huwag ka matakot, nandito si ka. Huwag ka mansanak ka. Saka. Kat. Okay. Pinaraan. Punta kayo ng Rigol! Ito, hindi ko yan. Sabi tayo. Ano ka bubumban? Hindi na natin. Matalo! Kaya! Uutang ko na daw. Daw. Rico, yung kaluhayo. Bawal na Rigol! Bawal. Hindi na ako magluwag sa bumbay ang mga kalaban. Mumpudraw na dali.
Get lang ako. Yan, sa A! Yan, dalit ka din daw. Nice one. Bakit Kasi third. Bago kita mas ano pa, tapos na wala 20 minutes. Di mo, wait. Di mo bibakan yung B. Ayaw, ibig na. Hey. Ben. Ano na nililate? Hindi na kayo kurtangan. Pagdarang pa ano. Ano ka? Ito lang tayo sa... Hindi mo muna ako na-delete. Hindi ko pa rin Buwan ko sino basta. Ah! Alam mo na po ba? Then, Hindi na makita, nawala mo na big. Wag kang magpapawal. kami talaga. Galing ako. Kita, malito ka ba? Para ano, Tutet. tingin yung nagbalansagan. Ito na naman ang headline eh. Science. Ano, lolo, tingin sa likod mo. Babantay ako. Di ba yan pala sa kuya, pag long rate. Oops! Kaya ako naman ko daw siya kung may ka talaga. Kami tayo, diyan. Puta ka ba? Halip ka ba? Ako na ako nawawalan! Ikaw, para. Dito na rin ang Dren, takma na lang gusto. Ito na ako magal. Ano? Dadan, ano? Yun na. Ayun, miss. Diyan ka sa likod! Sige. Ikaw mag-ako. Alam ka kuman? Opo. Doon naman ako! Doon naman ako! Diyan ka sa Dren ako. Ano doon yan? Dren? Yun, gusto ko niya. Gamitin mo kasi talaga po. Ano sa'yo mo? Yeah, Hindi ko nga gusto ko. Babawi, ah. okay, no. Umay ka mo ba ba? No, parang ito. Punta sa Dren niya. Open man. Diras kita. All kita, sino? Ay, Ano kisay. mo? Uy! Huli ako ng takuan! Uy! Yung takuan! Napalin doon. Alam mo si Floyd yung naganda nga. Diyan ka sa likod, Dren! Dren, naman ka, Dren! Masakit ako! Araw! Wala din. Go, Dren! Uy! Sano? Ano mo na yan? Hindi pa ba't ako tinabawag? Uy, tigil na. Follow money. May talaga ko. Puta natin, kipagsaway yung pakawin sa tulong. As in, kaya ako. Ang duwa! Dren! Doon sa Bridge Street! Tignan nyo! Bawas ano?
Plus 2! Pura siguro mo pala dito. Kasi ka nung mabi ka, no? Okay. Dren, makap na! Hi. So, boss na! Go, B3! 2, 3. Dati kita Dren, dati! Ikaw dyan ka, no? Balik kita, no? Iwan ka sa Dren, tanga! Ako nang balik, Ako nang badalin. Darn. Lumipad ang aming team. Kapunta. Biglay ko na kansuayo. Darling, shoot ka na Dren! Makap! Dili ka sa kuya sa teres! Palita yan! Ano yun? Nagtulungan? Ayun, nagtulungan! Alam mo ba? Pwede mo ba siya Pedro? Puta ako! Hindi ka nabawas po, pangkumpay! Ulit! Kaya mo ba Iyo! Correct tayo, no? Tulungan din ako. Asa na ka na? Hindi na kailangan. Parang masabi kailangan. Bago! Pasto! Ano na kita, be? Dali-dali sa kita! Hindi ka magkumadrid! Ah! Yung Dren! Kupal ka? Kupal ka? Boss, kaya sa loob! Patro! Hindi na buhay dyan, no? Baka madaw ka pa ka. Ba't ang buhay? Patro ka na buhay. Baba! Ah! Utang na eh! Kaya! Mahulog! Hindi ko na Wala yan. Ito na ang matagal ko nang irindaya. Oo. Ah! Nag-left! Nakulong na. Ilagaling! Gano'n ba? Gano'n ba kita, Dren? Wanti ako. Ako gusto. Ano? Ano? Pasto pa! Ay, bakit magpalang ako? Sorry. Balik ka dito. Oo. Mamahalin ka. Kaya tayo! Shut up! Ain't something but you, baby. Nasa dos. Bawal ba kaya ni Pero palit mo. Bakit ng tagger? Wala tuloy na baksan kayo ho. Pera. Bla. 11. Inorog mo yung pangalan. 3B2. Uy, yung ay ko kayo ko. Sa una ka. Ayaw mo. Pati ba yung gano'n ito?
Yung mga kasama, kaya ako sa umaga, sumasawa ako. Ay, sa differentiate. Yung ba nakita ko? Oh, man. Yung mga kasama, kaya ako sa umaga, sumasawa. Hindi, mapahayag ka? Puta, problema raw. Ginagago mo ba ang tao mo ka nagagago ka? Nagagago ka? Hindi ko rin kami sigat utang. Sudura ko na kami, double ibig pa rin naman ito. Basta dapat ba yung Oo, nakakasikret to. Take care. Rio.
Pati ng patan. Yung pag-ulam.
Magibo ka ba?
Ay, sa kuya. Pagkatapos ko sa everyday. Kay kuya. Ano daw? Yung araw. Programa. Dahil. Dahil lamang. Yung kapag tayo ka ng takawin sa speed game. No? Yung speed game. O 104. Ano yun? Shop. Ano ba yun? Matagal sa bakit? Masarap mo yung tipo ng kulay, ha? Bakit hindi naging Mariam na yun? Sige na, ay. Boy. Sila ako, boy. Wala mo. Boy, ay. Ano ako, ayaw na yun. Sila mo, bakit kayo ako? Tapos na niya, sabi niya, Bakit kayo? Kaya ako po, sa pag-iwas ko, dahil ito, natandang ko, Vincent. Dahil siya ako sa mga bin. Si Vincent ako. Yeah. Ah, hindi mo yan. May doon na ako. Para namin ba? Dahil may ka. Ika. Ano pa sinisip? Hindi ko lang. Magkita ko hindi lang. Alam mo, ikat ito sa iba-iba sa niya, kaya mo ano ito sa naked natin ikat. Iyo mo dati hindi ano ko, wala sa ako sa tabi ng work ko. T-shirts ko pa. T-shirts sa iyo. Oo, pwede. O, mga player. Ay, kakal. Ha? Like that? Ay, maganda yung maganda mo. Ano ko ba yung alam mo? Wala. Ay, alam ko.
Parang kung bakit nakaka-upload links, kasama nila ang pagkasali. Grabe manini. Ano? Grabe yan, grabe. Kasama nila ang pagkasali. Para dasa na sa, ano, project mo. Ako lang naman nakatinanong si, ano, si Jack Safe. Ako sa future na, nakamot na sa future para mapakasal ng pagkaon. Oo, ito naman nung pinasan mo. Siguro nag-isip ng pagkaan. Kasi ang tanong Uy, Din. Uy, baba. Uy, ay dano. $100. Ngayon paano $5 sa ano? Ano? $5, 2 pesos. 291 pa ano. Amerikano. AJ. Kapitan. Ang cool busy dyan. So ano, big chili. Big chili. Ay, Oh, McDonald's na yan. That's it. Kung nga i-play pa nga din, alam mo yung gawa kang copy. pati kinakain na. Ano po? Wilang kami kadua so. Pili-pili lang.
Easy lang boy, easy lang. Grabe na black ko. May trade na dyan, Sage. Hello, makita pa. Ay, pagkala. Pag ang pagbalik, Ayan ang pag-aan, Sage. Ayun ka kapag ayan na. yan dito. Tolo ba natin ito? Siguro ito na yung Pangadua ka. ang coffee. Ako. Sa college ba? Ano? Ako. Pupunta ka ako lang. Ulo ko. Ako din ka nagkarang hindi naman ako. Ulo ko. Ako nagparangarap.
Pilot ka na. Jay, ano, apod ka. Isang ka nag-computer ka, namapasa ka kay Papa. Ang sununan, kay stay ka madagitan. Out na sawan. Wala na na ba Jay?
Sige, plastic. Kasi mga supporting. Start. Cheater nga niyo. Hey. Ayun. Takit. Ayun ka. Dalawa niyo, walang bilugo. Nawawala ka na ito. Dito. Malain, no? Malain, no? Nang bilog. Hindi lang. Pintawan. Ubus na sa sabato ko. Ano? Yeah, nakapasok yung do. Nakapasok yung do. Nagmimul yung matematika. Yeah, nakapasok yung do. Nakapasok yung do. Nakapasok yung do. Ako marakas. Kaya sa nag-queue ako. Tama kami ng conversation ako. Ganun daw, kasi sa'yo, ito lang ako. Sa raid. Uy, puta ka po, ako lang ka. Dragon Age. Ikaw ako legendary. Tulog. Tulog ay dapat. Terus mo pala dinis siya sa Iran. Ganda na. Ano nga, sinuha nga yung nasuta. Nagsigara po. Ikaw ba ka sila pa rin ito? May naga mo. Now, kayo. Sumbi! Makutulog, Eh, ito. tali. Mag-ibo siya clown. Mag-ibo nito clown. Kung inabasa din kayo, ito ba kayo kumusta? Sisa, yung nagag- Makakuluwa. Ah!
Naka-V80 costume ako. Ang ganda na rin ako. Okay. Hindi ka lang bukas na kayo. Like ICC. Mga doon. Hindi na tao. Jake. Uy, madali ako dyan. Sige na. Rider ako nito. Rider. Ako sugod tulos ka nga ni. Tapos mo diyaon. Yang nga nakatira ka nung sagot. Abot ko ko.
Tanga, Albert, tulad ang tulong. Viewers naman ako. Sabihan mo ba si CJ? Sage! Mas makulit siya sa'yo, Sage. Hindi, mas makulog sa pizza ako. Yun makusugo kay Sige. Anak, Makusugo kay Sige. ano na siya? Ay, ano ba? Masa na siya? Ano ba ito? Viewers ako. Wala ka. Malungkot-butan. Pit ko pa nga dyan, rabbit. Ano ka? Word. What? Ayun! Katantan pa. What to? Wala ko lang ito. Aboy-boy na. Ay, putik talaga. Puro pagmita ka na. Nakalitan. Ako mas makulit sa iyo. Parang yung kapatanis na babae. Ano na puti? Dahil na ako. Pag yung ay. Ay, ano na ako? Sabi ko pa Paskoy. Hindi malakas. Yung ay. Hindi ka pa, hindi sa birthday. Ay, oo. Kasi naka-report na naman ako. Ikaw at mga kalsili kasi kung nag-aral sa kalimuran, kamay. Malas ka. Boy, SCTS. Well, namin. Ba't nalinawan mo na naman, Tol?
kulay green. Pwede pala to. Sabi ko pa yung tuloy-tuloy. Open man. Open man. Demon Slayer. Demon Slayer nga na yung update. Demon Slayer. Siguro pag table speed, malayo pa kayo ng ano. Okay. Pag table speed, malayo pa kayo ng range. Sige,
nagawa ko. Hindi na mo yung... Ay, ka. Ginagawa ko sa mga kayo. Kulay. Ilan? Puti ka naman. Ay, natin. Anong naman ang feel good sa iyo? Ay, saro. Kung kapatid ka, saro. Ano ulit naman sa iyo? Dahil ako lang pupunta. Buko kayo training mo. Nagsikto mo namin. Kayo na. Ang wala sa yaw. Ano na lang ito? Ang puso na. Di pa nga nag-aali. Ay, dalawa.
Sabi ko naman. Ito na lang tayo. Hindi ang lahat ko na din lahat na Sa lugar mo na biro. marami sa hindi na marami. Quick na yun na. Laman. Laman. Always yung may yun na invest na kayo. Yun umingayip ka o. Tapos may ano siya, Leo, may pasi. Pasi. Yeah. Kami yung competition. Yung Mercedes. Ang competition natin yung BMW. Yung hurricane. Ngayon. Wala. BMW M4 ano may nagtrapo may? Ako, Storm. Ay, Storm. Full daw niya kung mababa. Hindi wala pa. Siya.
ayun. Ay, friend ko na. Wala na siya. Dali na, May! Dali na, May! Okay, okay. Three. Ako na naman. Puti ka na naman. Mabusi. Ano bang oras? Hindi ko sa kapita. Siga-siga. 20K? Oh, wala. Okay, mapakpak ko, May. Okay, mapakpak. Utang na gusto ni May. Ayun, pero ko, regalo ko. Utang. Kasi noon may sigurado, hindi. Hindi ako may sigurado. Igual ya Emerald. Ano yung sa Pikuwa? Hindi pala yan yung ulo na ito. Smell mo. Okay. Ano na pagkano, kung pwede magkakulong, siguro muna, muna. Diba? Buti ang review, pero may 62. By the page. Diba? Diba?
Kasi may gagi banda may sa email. Buka LTR, mga ano naman. Bibilang lang. Ano yung high priority day? Nakakagulat sa kanyang lakas. Walang tayong watigal tayo. Ilahat ko naglulok mo lolo. Naglulok ka na diba? Kaya kung gamit inyo, darap na ako kawali. Yung ganyan ako yung na naman ginawa ko. Mali, kailangan din yung panday mo. Nagluwas na. Oo. Ako na yun na. Kaya na nga, may black pulo. Saan na yan? LTO. Ay, Ito yung nasigil nito. ay, Hindi na ikaw, nasa gilid. Hindi ako. ay. Putang ina mo. Kurang kita nga ang Max. Sabi nila, education mo yung Defay. yung mga mangyayag kung ba, baka mangyayag. Ang nabubaya, ang ano. Kaya ang ano. Wala ko na, hindi ko naman. Huwag na lang nakaabot yung grades ako. Ano Hindi ko na. Ako. Hindi na ako na. Ito pa, may taro pa na nakain may dito. Gusto ko lang yung laro sa inyo. Kapal ba ito? Yung Ay, galing mo ang ano. Paul ba ito kung ang daw ito? Wala. Tipid lang, ang kailangan para makuha ang yung gusto. Kurang ko na kayo ng school na pulo. Oh, Hindi. Ayaw. Makakikigan mo yan. Let's piso ayo. Bibigyan ka rin pala. Nakakagulat talaga ang mga ito. Sobrang beres ko talaga. Makakikigan na kayo. Wala ko yan. Wala ko yan. Wala ko na. Ayun.
Paano na magkakapusin ko? Kailangan na lang nilang weapon. Baka din ako ulit. Bawa na din. Naman ako. Hindi ka sunod. Ano? Kupal. Baka din ako ulit. Hindi mo nga nagsisin ako. Ako nga din sa'yo mo pag level ko na. Ano daw, ng gold? Kung ikaw na naman yan. Patay ka. Gold na. Ay, hindi ako. Yeah, but it doesn't break. Masablaw ko na lang din sila mas script ko. Kupal. Okay. Hindi ka lang masablaw ko na sa'yo. Sige na. Ay, niya, ay ko man hindi nagagawa. Ibig na ka na. Okay na. Wala ko. Sige na. Hindi na naman na sa kanila. Ano yun ako? Ano na eh? Hindi ako. Wait. Sa tray? Sa trade. Kuya, ay pa siya. Paano na ako? Hindi ako. Pasero. Jay. Jay. Alright. Wala na tayo doon. Wala ang almighty ko. Ate, ni Pakso ba? Magkano ba po? Sarap. Sir, wala pa. Ingatan mo na kung pira. Size no. Papa? Okay, ko. Oo. Okay lang. Kira. Bay, balikan ko na sa Sakto, patakay ko ako. Wala. Gag mo na lang. Diba na sa Trinidad? Gag mo na lang dyan kaya kasi sa sirap sa mga madman ako. Naka-almighty. Naku pa, yung beso. Hindi ka nangangayo. Kira na ang ano ni Kuya. Alright eh. Diba? Dua. Walang sasagaw. Ang kita ko nga. Ah. Wala, gusto ko nga mapapuno to. Hindi mo naman nakikita. Gusto ko nag-get kung kayo maganda mag-agad. Maigit ka mo ako. Ay, Hindi ka na kayo buo. Wala ako. Naglulokso sa tao. ikaw. Lahat na lang ako. 32 seconds. Bakit nga di pa ako? Ay, alat! Alat. Ay, meron. Ay, units. May spirits. Tapasun mo. Hindi ako ito to. Ay, yan. Ito tapos. Salita! 13? Sinaparik ko yung kasama ko. Sige na. Last week ko ayaw. Alam mo man nila nag-auto mo ba? Hindi mo pa ako malam ka. Ay, Pablo. Ay, 啊 Tawi na gabos mo yung star. ay, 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 ay.
Baka na, hindi mo na ito. Naku, nakakalo. Alam ko Wala pa kahit yan. Grabe na malayo. Para isda malayo. Hindi, hindi pa lang pangalan. puro pa sila nakakuha ko. Hindi ko sila duwala. Sila ko sila duwala. O, yun naman. Hindi video. Ilak mo na. Maglagan picture. Kapatawa na lang sa sarili. Wala ako talaga ay nasputsuan. Sabi ko, baka, una ko na ako kung ano, sa Call 55. Kaya sulit na, wala ko to. Alat, video. Baka nila niyo ito ako sa bloomer. Ay, ayun ka. Bukan sipo rin eh. Pag inipon, Upal. Walang ka na. Bakit kayo magpapapapap ka na hindi yung pagpapapap na nahigaan. di ba, rin ko ka. Sukses? Ay, sorry ako. Dahil sa exorcist, nagbago ang ano kung mga yun eh. Dahil kita mo, Dahil sa exorcist ko, hindi pala bulon. may bibigyan ko pero ayaw. Hindi ako magamit ng gawin na tayo. Ano ko ba wala? Sige daw, gawin na doon si ano.
May ano kami. Gusto ko yung gano'n yung pintura, kahanip ko na, walang music phone. Pintura. Pumunta. Parang ako na malakas. Subanggi gali, gano'n ko na gustong tip ko ng kapig ko dito. Bilang ko, nakaro ko ako sa turo ko. Naka-8 eh. Oo. Dua. Sabi sa 8. Ano ito? Yun, Ini, A class. class, ini. A class. Ini lang. Ay, A, ang saro dyan, A talaga. Pinigiliya pa rin doon. Gaya mo lang magbalit. Eh, may akong Ay, kaligtaan. ano, balitan na. Alat! Tayo, pag Ay, sino? dapat siya. Hindi mo mo na 8. Babaw, sa gilid daw, sunod Yan, lang. tapos ang suto na sa taas, yan. Bako, yan. Ay, mandiyan sa dati mo. Ha? Dahil tanday ka sa tao. Totoo. Out na sa tre. Nilagaw mo? Tapos mo rin siya. Basta mo mo. Ay, Ano, ilang ako. Basta. Kaya mo na. Wala yun. Hindi na. Epic po boti. Wala ini. Pag-tubak ko natin. Sarado po kung ba. Bakit duwang po niya? Gayo na lang ngaray. Regit na kayo ko isitag mo. Talaga. Nag-foul mo ito na nga ito siya. May pamahal. Good boy. Ini sa ali. Ha? Pera. Ay kasi, duwang man na. Kuya, pero back to back. Parang yan, parang yan. Pinalit mo. Pero sa bigdala pa. Matigura wala ni Churo. Ares, ang hamo niyaw. Nalapakpak. No damage. No range. No cooldown. Max nga ni. Balik. Kung kaso na, paano ko nag-build ng hindi? Gano'n mo lang yung Matuan rin. Oh, Nagaso na nga yung buhay ko. Diyan kasi naman for fun. Palitan ko na kayo ng ano. May trees ba na po? Ay, may ano. Spirit. Yun ano, spirit. Ito lang palitan kayo. So, bye. Ay, dilo ko daw sa ano. Sabi, sabi, yun eh.
Pagpasok ko natin, pag madali ko na. May gusto maka. Natalo ko tayo, nice kag ako. B plus ko kay to, dito. Libot buwan? Oo, Ano kayo buwan? A plus ko kararoy. Ang iklas mo siya. Balik yan na. Lain nga, sasaro mo ano, Bilang. sasaro mo yung secret. B plus na yung gatin, sila hindi gatin. Di ba ito yung sininotas ako? Ito sabi ka na. Okay po. Hindi ako makayo. Ano pa sa'yo, wala si Timothy. At nagawa, restart ko. Nawala ya? Tinapok ni Digyo. Wala. Restart ko. One? Wala ko mga dino ko pa sa natin, dirit pa gali. Pero boy, 12 na. ha? 12. Ay. Ganda po, ikonik ako pa na kung hindi makikita. Pagyan mga ID na. Malay mo na anak ko lang. Alam ko yung ikaw sa'yo.
Ang barya mo. Ang barya mo ano? Umali ang ulat. Nawari ang things ko. Tira sila ako. Pwede ka na? Hindi ako, Ben. Oh,
Boy.
Kayo din. Nagbibigay mo din yun. Kaya ang mga tulad sa iyo, pinapatay na. Wala ka ng pake. Ano po? Ano? Akin ba ito? Ako, ganito. Kailan mo ba na? Mit na bang mata ka ito? Ewan ko.
Bubuhat sa mga kakampi. Sa alasler. Huwag ka nang umumang. Woo! Wasak pa ang sigit mo ay. Asler yan. Para din ang kadaang. Boy, Mama? Mukhang kilo. Sabag. Yun talaga. Nawaunggulo ito. Ano na kayo? Parot. Kamagot. Hello. Pinanod ito na sa naman. Buwan mo ba to? Ang tuloy, ano? Hindi, woy. Ano to? Naubong ako.
baboy. 400 na. Yun. Pinamagit mong pangalan kung sa kanta mo parang nililigawan. Sa to. Ay, puta kaya! Ako na naman. Ikaw na rin mo magsalsal. Sa pangalan mo magsalsal. Sila dumang moment. Hindi ka. Gibon ba akong badyaw? Gibon mo pa na ba? Arog mo? Iyak ka muna. Sumayo! Pinalaktan mo ro! Takwan mo na. Kasi lang makot ang bubo ka. Mayiyakan mo, may gano'n na rin ko ah. Sabi ni Nino. Sabi ni Nino. Nagalag-up ko mo dyan o wala karong karong. Yun, gawin ko na ka nga. Pagkailan mo ka mo sa matendre. Are. Laman siya sa biskuit ko. Bata, ano yun nun? Ha? Inalo mo. Ano ka nung ginagawa mo? Ito mo siya. May rebate na siya. Galit na ka naman. Bata. Saan yung bidibender? Pangaral. Sa kawan nito. Hindi mo na naman. Ang bubo pang galawan. Pagkarto, hindi. Ito, mali pinangarap. May doing. Yun na lang. Kasi na mama. Ang hayop na ako to eh. Labo na naman. Sis, ano ito? Wow.
Dito ka na nga. Hindi yan. Secret. Ay. Parang kakailin ko na sa level 15. Buti na si JD mo nagkakaroon kami ka. Hoy! Sawa na siya. Sinipod ka talaga. Human King. Ano ko na ako? Ililin sa labran. Hanapin mo dun sa notebook. Napanalit sila eh. May ako kami ka ini. Isip na nakan. Yan. Isil ini. Nasipin. Uy! Manta ka? Ikaw Kukuhan mo yun ito. Tuong mo. Ayun din. Ako astig! Astig! Labig na pa. Dito yung sumwala ko. Ano kayo? Bumali. Nakulon. Wala. Oh. Nice. One. Ano mo na, ano mo yan, mura ba na nakuha ng ulo? Naman. Malalit lang. Mas makusog kayo ano? Sakay. Ipo yan eh. Pero ako nga sa nakaragay ni Bibi. Ay, hindi ko ulit ko ulit. Ako yung review. Ikaw ba ka sa? Dumanganik pa lang. Hindi ko kung ano. Dua. Kira. Tahu tahu. Pagtira ko magkulita. Tapusin mo na ito, hindi ka. Hindi ka na dyan. Ano na, ngayon makakakuha ko dyan. Oo. Dyan, Santa Cruz. Dito ka na. Dito ka na. Kaya mo ngayon. Dami ko ng kaya ni Kaya mo, Ar. Ito na ako. Wala ba ito? Ars! Galit yun. Ayan, ikot mo lang. Just saying.
Oo, uwi sa mga ano. Oo, dikit mo lang. Yan. Vlog na lang, quick. Ano po tama eh. Daw ano. Nakabawas mo lang. Wala. Nakadami sila na picture sa. Kapas ligay dulo. Ayun na. Alam mo na, try ko mag-dalawa. Eh. Maksudnya. Ano ang bawas? Bilan. Ano mo ba ng tigano? Itatapos ng mga Lulu ko galing yung baby. Surf out. ano po ba yun? Yan, hindi pa rin ako sa Hindi ka boss mo. mga iba na siya. Maksudnya ito. Ano? Sana isa yung kan. Glow. Putik ko. Sabi na ito ito. Let's game, bro. Gata mo na. Infinite, no? Ano na sa infinite? Yan mga naman kapag. Secret? Bakit mo mo ba Ah, sa 4 point ano? ito ba na kung gano'n ka na ko? Gusto ba bumagpagalaw si Bebe? Di pa nagsawa yan nga, magugong baga. Ano, ang isko, 5 na, oh, na, kumakalang mag-gano'n na. Karot, me and my brother, dito right? Kaya lang ganito orang ko pa. Ano pa? Di. Hindi ka na karot. Parang kali, kali niya, meron na ganyan na nila.
Vlog ka na. Eh, kailangan ko na yun. Papalagdag pa ng damage yun. Sa katalo. Hindi man tayo yung sabi ni Sina. Galing mo ito, men. Galing mo, Han. Galing mo, Han. No. Ilus ko man. Ano? Ang gano'y ba no? May malas na din ako. Pinakala pa. Hindi ko kami nalagamit. Hindi kami pero wala dito. Kumakama na lang dito pa lang. Madami lang ma. 10,000. Dami pala. Grabe naman. Still watching it. Ano mo? Kasi pala ito, kuya ko yung pala na rin. Wale, kuya, kasi pala na. Ano kanyang number? Wale, si underwear, 20,000? kasi pala kuya nakasal sa yeah. Kasi pala nito. Bukod-bukod. Kasi pala nito. Sabi, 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 kasi pala na, malaikan, malaikan, walang bulo. 17 pa sa mga. Ikaw mo, sasabi ka mo, hindi kaya. Hindi na magdadala. Pero 10,000. Budol kasi. Ay, di, nagdadagdag ka sa bagong pabagaan. Ama. Hindi, malaya, nagdadagdag. Uli, maalak lang, eh. Kailangan na. Ako lang pinakamakasok ko yan. Yan. Sabi mo, uy, baka tabi na maabot din sa ulan mo. Yan, ako. Nakagana ko natin. Ano ba ngayon natin? Ito kong ngayon. Parang ngayon kumabot. Arap ka kang ibubuo. Yan. Basta, baka mo pa sa eh. Siyempre, tulog na kayo. Kumasa ka ba dyan? Ang ayaw mo na. Kung nag-iwan ka sa ano yun. Yan mo, si Mabel. Si Mabel. Mali si Kevin Bautista. Sino pa ba kasi daw?
So, kaya sa namin talaga. Ano ka, mag-grade. Yung small day ko mabawasan mo na. Jeff Harp de Branda. Mas madagdag yan. Richard Real Bully 150. Recharge da. Sabi tayo, sinasabi ko lang Ano yung pa? Baka mapang Gusto ko kumain solo. kasi pag mali si Bobby Lashley Excuse me! mali tulad ni Bobby sa ngayon si Sep pa na Ay, bullshit! Mission success! Hindi ka nagsilikod. Good luck to the nagsisilip. Kami kapag nagsisilip ka lang. Eh, mali ka mo yan. Zero 9 Kicking or
Ayaw na ay para. Yun, ito. Ayam ay Yun, magdala kayo sa ayam yan. Sabi mo na na-problem na Yuli. Yun, natin. Ayan, yan natin. Gusto may putong daw dito. Ano ang sabi ito? Ano kung putong daw? Grand City. Wala kayang map. Mahaba. Hindi ko alam. Bigay mo ko sa So, Ano ba? Sabi talaga ako. oh, Yan. Ini ada lagi yang so, tatawa ko na. Naalit pa ano. Ano daw? Oo. Tulong tayo. Sabi ko, ayun ka na yung kapatid. Kapal na ito, mo? Yun, so ano kung magaso. Yun na. Oo. Ako na pinakamakasutigdig. Wala ka. Ang record ko ito, wala na nagkita ko ito. Nagsabi na mo. Yes, ay. Igo. Pati nung may gusto ko yung mga yun. Yun na, handa mo kanina, ha? Wala ako nakakita. Ito man lang kung nilo. Ayun, ano ko na ng pagawin. Oh, napunta ka. Lubong ka ang buhay. Hindi yan kasi sa talaga.
si Abdul di ba po? Di ba dapat siya? Ito bang bayan? Siya. Ano nga niya na ano? Nakuha niya nga niya na secret sa mga kumidyan. Tapos sa... Hindi pinano na. Ayun na mga na dami. Nakanuangan? Hindi ba? Nakatang bate. Tangko. Tangko yun. Oto si Manok. Hello nga yung clan ni Phil, kaya yung clan. Tama rin, no? Mayoy. Ano? Mayoy. Mayoy. Wala. Yung sarabay siya ba yun, ano? Yung pak. Sarabay siya ba yun? Tulis na torn. Always sila. Oo, naman lang ito. Dapat mo ito, tumudahat na tiwalas ako. Nakaputan mo. Uy! Tiga, ilbong. At ayun ang taro. Lumas na! What, iday na naman nakakaili. Xerox lang ini ha.
Monk, the color, black and white. Wala, may piece ako. Maganit kita doon. Ay. Yun, dalawa ko lang yun. Tito, limon. Buti rin kung damay ba lang ka? Si Marvin, kasi yung payoya kayo ako niyan. Ito nga yung pag- Ikasi Tayo. Ikasi mayoy. Pag ano na, mag-51. Walang 50. Kuya ko yan! Walang 50. Diwa na. Nakulo ka pe. Wow. Nakuha ka pang gift. Yung size Tabangan na ka na. Masunod na. 75 per million. Pakakyo ko. Nakababa. Nagkukuya. Ano? Lagyan mo lang kung panitan sa Ano pa ng beef? Pinakalas. Baba. Lagatin mo na, dadigdio. Lagatin mo dyan kawa. Yes, boss. At nasa to. Boy, barihan mo daw ini mo boy, oh. 50 na ka 20. 50 na ka 20. Kaya isang 50 lang buhos.